Cicilia, Cicilia. Ah, hmm, kain tayo. Ano, Cicilia. Cicilia. Ano to? Maibo? Oh, maibo. Maibo naman. Maibo. Ah! Mm-hmm. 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 Ah, sarap. Mm. Mm. Ah. Kain.
salbahe ito eh. Talaga salbahe ito eh. You know, I think that is an accomplishment that one villain or one character can attain. You know? Pero ito, pagiging character actor mo, do you find it fulfilling as an artist? When you had the scene, and the director said that, and you were satisfied with what you Ah. that can that's the most fulfilling thing that you can mag-ibig naman ako, good guy, marami ako salbahe, mati, smuggler, Dito sa pelikula ninyo, 95 movies lang naman, my friends. may masasalubong ka, and you have to stop for a while, and then say goodbye after a while. That's it. But so far, what's important, Ito po. Ako, ito, I'm sure nag-enjoy kayo gawin. Working Girl. ay, alam mo, gagaling yung mga yan, Hilda Coronel, Yulok Sin, Carby Martin. Mayor Bernal, Yes. Tapos, dito po ako dito, husband ko kayo ni Rita Chan, sa Ate Chan. Pagkaya ko lang ng content, magsalita ka, kalaboy ko lang ang stand up natin. Clear ka lang ng harap ko ba? Hindi importante kung saan naggaling ang isang tao. Hindi importante kung saan siya papunta. Hindi ko alam na siguradong makarating ako ron. Pagbiyahe ka magsabok. Sino ka ba? Robin Padilla and Sharon Cuneta. I was a Robin Padilla. The first time I saw him was at a TV show. And the first time I said, this guy is going to make me great actor. And I was right. Ang ganda po kuya babae. Sisiw ako. Ikaw. Ang lahat ng bata ko sa asyenda ito. Ako ang magtatrabaho kay Beatrice. Gawin mo ang trabaho mo kay Marie. Papa, hindi naman siguro kailangan tingnan ako sa alam ng mga bata ko. Ang puro kapalpakan ang ginagawa mo. Hindi bababa ang boss sa'yo. No, at the time, I was making a lot of movies. So, more or less, alam ko kung sino yung mga lumalang din ang bago punta. So, kasama ko yung chairman yun. That particular. Sara ang okay prinsesa. That is, starting Camille Paz. Mula ngayon, dito ka natitira sa akin. Mamahalin kita at itutuloy na parang tunay na bukas. At ituloy mo rin ako kung pangalan mo ko. Ipinangako ko sa'yo. Kahit anong mangyari, hindi kita mababayaan. Next yun natin si Tita Escapo. Richard Gomez. Next, ako, ang role ko dyan yata, hinapanan ko eh.